Hinalik-halikan ko po muna sa leeg, tapos po pababa po. Hinawakan ko po, hindi po matigas. Sinubo ko po yung ex ko para po balikan po niya ako. Nilunok mo Yes ba? po. Opo. Anong lasa? Matabang po kasi Gaano ba kalaki ang batugan sa mga? ang sakto lang po, nakakabusog naman po. Nakakabusog! Actually po, ako po yung nag-insist. Ayaw na po talaga niya sa akin. Pumunta po ako sa bahay po nila after a week po naming maghiwalay. Tapos po niyaya ko po siyang makipag-sex po sa akin. Ayaw po niya. Tapos po, sa totoo lang po, DJ, ready po ako ng time na yun kasi akala ko po maaakit po siya sa akin. Anong suot mo nun? Red po. Yung panty po mo red na butas ng gitna at ikot. Pati po sa taas po, yung ano po, butas din po dun sa taas. Ay, yung- Kita po yung utong. Oh. Yung una ko pong ginawa, inalis ko po yung dress ko. Pero wala pong epekto po sa kanya. Nalik-halikan ko po muna sa leeg. Mm-mm. Tapos po pababa po. Actually po, hinawakan ko po, hindi po matigas. Kaya po, inalis ko po yung dress. So ano next ginawa mo? Sinubo ko na po. Diretso na agad kahit nangungulan ko. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.